Hello mga kainday, this is Iderwana and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga kainday, for today's video mga kainday, dito ko ngayon sa dagat. Magtampisaw ako sa dagat kasama ko yung pamangkin ko mga kainday. Kagagaling lang nila sa Japan. So ayan mga kainday, dito kayo ang dagat dari asa mo aron maligo ning duha. Nagpauban ko nito ako kauban manalang. Kauban daga kay nangaligo mga kainday. Sa Jakarta na. Ayan. Sughanes kayo og nangaligo. Mega shout out po kang Eileen Bisdak at saka kang Christian Kyle Rubio at saka kang Gian Tutor and also to Renelin Tutor. Thank you so much po sa pag-support sa aking vlog. At saka kang Ariela Arida, nandito na ngayon sa Pinas. Shout out kang Ariela Arida at saka kang Kiray, kang Elena. Shout out po sa inyo. What's up, what's up? Ang bata mga kainday, salong. Ayan. Hirit kayong dagat, daghan kayo nangaligo. Ayan mga kainday, daghan kayo nangaligo. Matagak, nagdadalag cellphone ang babae. Unyag matagak yung cellphone. Goodbye Philippines, kay di na siya. So ayan mga kainday, maligo sa dagat. Kubo ka, maligo ka. Relasyon, lugod. Ay. Gagi. Limpyo kayo ang dagat ko mga kainday. Pero pwede gawin. No kay tubig. Matagak yung cellphone. Goodbye. Hindi nga na kung dagat. Wala kang bulan mo. Swimming pool. Naligog dagat, tuman naman naligog dagat, niulin ako sa balay. Charas! Niulin ako sa balay mga kainday, kaya init na kayo ang panahon karon. So ayan mga kainday, nagbaktas ko padulong sa balay, agi na po kong kalubinan. Yan, ako na isa, wala ko pa wala akong mga pagmangkon kay harang si Pata. Harang si Pata kay kung mga pagmangkon mga kainday. So
Ay, thank you so much. Ako na ma-content mga ka-inday. Kana lang maligog dagat. Sige akong ligog dagat, akong content. Ay, Diyos ko. Wala ko yung malayan mo nung naunta ko i-content. Sige akong ligog dagat. Wala mong akong trabaho din mga ka-inday. Sige lang ligog dagat. Kaya doon lang makamig dagat. Doon lang mig dagat mga ka-inday. So, maligo siya mig dagat. Maligo kong dagat always. Di pa always mga kuan lang. Sa isa ka week, twice. Charot! Twice. So, ayan. Sige rin kong ligo mga ka-inday dagat mga ka-inday. Ako i-content. Ligo dagat, ligo dagat. Ha, mga pulaan nagsiligog dagat. Ay, hinangak ako. Hello mga ka-inday, this is Inday Rona and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayun mga ka-inday, naligo gahapon mig dagat karon. Kauban ako kung pagmangko na si Angel. Part 2 sa pagligo og dagat. Kauban ako mga pagmangko mga ka-inday. Nara si Nana rin na. Pinahay! Pinahay sa... Balik ko pigdaga ay ko dili mo palalom ha. Di palalom. Upo sa inasa. Hi mga ka-inday. Hi. Naligo migdagat mga ka-inday. Kay gipang sipon, pang ubo nara. Nara nangaligo na sila. O pagmangkon. Na si Jandip, si King King, si RR, si Pane, si Koy Koy, o si Lander. Ligo sila dagat. So maligo po kong dagat ron, maligo po si Nana og dagat, mga ligo mig dagat kauban ako mga pagmangkon. Ayan, part 2 na ni mga ka-inday sa pagligo og dagat. Nga malita. Hindi mo doon. Hi mga ka-inday. Talagang kayo nangaligo mga bata. Taman, hilak mo na, ha? Anong hilak mo na?